Ayan, nakahuli kami ng bakukang. Bakuko pala. Nahuli pala siya. Ang init-init talaga. Bye. Huli na pala siya. Hindi naman lang siya nag-signal. Hindi talaga siya makakawala. Parang yung maliit kanina. Ang kubit niya talaga sa puso. Another. Ayun, at nakahuli na. Kunin mo yung cherry ko. Labas mo yan kasi mangangamoy isda niya. Nag-signal na siya. Nagtawag na siya, call a friend. Diba? At ngayon, mangunguha po tayo ng shell habang ano pa siya, low tide. So, mababa tayo nang nakakatakot. Siyempre, hindi mawawala yung shell pag nangingisda. Kasi may shell naman dito. Kahit pa paano. Nakakatakot na dito guys kasi yung dadaanan natin is napaka-laking mga bato na slide siya. So, means kailangan nating mag-iingat. Ito po yung kinukuha na ako guys. So, yun yung mga ganito. Tinatawag to sa Bisaya ng pulid. Ito, masarap to siya pag sinabawan or ginataan mo siya. Yan. What the? Laki lang. Ang laki! Tignan mo siya. Hindi ko masyado yung rad namin. Relax lang, napakalakas ng ano, ng hila ng isda. Dumali na naman si Pilimon. Joke lang, hindi pala. Normal pala to. Kung papunta siya dito, kailangan ko i-retrieve tong malaki. Oh my God. Dahan-dahan ka. Yun na yung tsinelas mo pa naman. Ayun siya guys, oh. Ayan! Titignan natin yung malaking isda. Sana naman makubili lang makuha na pinay. Actually, nakubili na siya. Oh my God, ang laki! Kailangan mo ng help. Uy! Uy, buhay pa siya talaga, my friend. My friend, it's still alive. Uy, laki ba kuko? Ang laki! Hawakan ko. Tatay. Tatay. Tatay ng mga bakukok. Shit. Ang laki. Ang laki niya guys. Tawang-tawa na naman to. Hala! Oh, tignan niyo yun oh. Isda yun. Mga bangos. Ang laki. Na hinabol. Ang barakuda. Nandahan ka ha. Inuyuko talaga ng ano eh. Yung yuko kanina. Swerte talaga itong maliit na rad na to. Yuko na, ang laki. Yuko talaga. Yuko talaga hanggang sa bato yung yuko niya. Ang ganda pa
ng pagbasag. Malayo pa naman ang birthday ko. Grabe naman tong dagat makapagregalo sa akin. Hilalim. Itsura mo siya kayo na. Huwag na, ikakrap ko na lang to. Mag-steady ka. Ayan, ang laki. Laki. Mga 2 kalahati kilo. Saan? Ang laki nga siya guys. So, tingnan mo. Kumpara mo sa mukha ng taon. Mas lalakyan. Hala, hala. Lalakyan. Tanggalin mo yung yelo. Patay na. Kasi yung isa. Nagre-relax lang. Ay! O, saan na yan? Bawal tumaano ng ano mo. Sige, sabag. Malaki? Uy! Anong isda? Ayan. Inalik naman sa dagat. Kasi hindi siya pwedeng kainin. Kasi kawawa. Actually guys, yun yung may palong. Ay, para siyang hornfish. Yan tawag siya ditong hornfish pala. Hornfish pala yun. Hintikan ko na makalimutan. Kasi dito, iba yung tawag sa, tawag sa mga isda nila. Kasi sa Pilipinas naman, iba naman din yung tawag. Kaya, what to do yan? Hindi. Ano yung tawag sa kanila? Yun na lang yung tawag. Oh my God, ang laki.